Sarili mong tatanungin mo, anong gagawin at trabahuin ka noon? So, going abroad, I'll tell you, ay opportunity na yan. Kada po ang opportunity na naka-abroad ka. You know why? Bakit pa? Nakikita mo, lalo na sa Hong Kong, mga amo mong kasi sipag. May mga business. Nakikita mo how they value their time. Dito sa atin sa Pilipinas, makikita mo how they enjoy their time. Tama. Bakasyonan. Parang it's more fun in the Philippines daw eh. So, pagdating sa Pilipinas. Kita mo, punta ka. Dito tayo mga dahil daming tutulungan. Pero if you look at them, parang masaya pa sila sa may pera eh. Andun, nakaupo, inom, sigarilyo. Palit kaya tayo. Oo. Try mo lang, parang ganun. So, ibig sabihin, decision man nila yan. Pero one thing we really and I really want to instill in the mind of every OFWs, including the families, value your time. Huwag niyong isipin na punta kayo ng mall, mabawasan yung 1,000 ninyo, maging 500 na lang pag-uwi niyo kay kumain kayo ng kung ano-ano. Isipin ninyo, sa loob ng isang araw, ilan na ba ang time nawawala ko? Kasi kung ganyan mag-isip kayo, ibig sabihin, naging hindi lang kayo nagsisave ng pera, nagsisave din kayo, nag-i-invest kayo ng time niyo eh. So, how you invest your time? Kagaya kung isang domestic helper sa Hong Kong, walang pinag-aralan, walang proper education, third year high school, hindi pa natapos third year. How did I invest my time? Community service, and then never stop learning.